Turon the boys. I love good for Charlie. People, welcome to my channel. Before anything else, gusto kong i-share sa inyo how grateful I am. Thank you for all the good comments and for all the suggestions even because mas hindi ako nahirapan mag-isip what contents to give you. And I'm just very happy that I'm already a part of this YouTube community and that we are all communicating well. Parang nafe-feel ko yung love ninyo for me, not only for me, even for my family. So maraming salamat. And speaking of family, andito pa rin ako sa BEATI FIRMA. And it's merienda time. Alam mo, ang isa na talagang lagi namin ginagawa dito is to really just eat. We eat so much. And kapag merienda, kadalasan, kapag nandito ako sa probinsya, syempre, ang lagi ko naiisip, yung mga childhood merienda ko. Alam mo yun, yung mga simple, yung mga Filipino delicacies like bibingka, yung mga maruya, ano pa ba, sapin-sapin, di ba? Ang sarap. Mga palitaw. Di ko alam kung familiar kayo sa binatog. Yan ang favorite ko. At isa rin sa paborito ko, nakainan talaga, bukod sa banana Q, ay turon. At syempre, dahil dito sa farm, readily available ang saging na saba, dahil meron kaming puno ng saging na saba. At meron din kaming langka, na dyan lang din namin pinita sa likod ng bahay namin. Naisip ko, bakit hindi ako gumawa ng isang recipe or bakit hindi ako mag-share ng isang recipe sa inyo that I really love. And we usually have this here, dito sa farm, at dagdagan pa natin ng ube. That's why today, I am sharing with you a recipe that is Ate Lilia's. Sa Ate Lilia, friendship. Kumari siya, Ate Lilia, dito ka na. That's Ate Lilia. Yan ang masarap magluto dito. Share namin sa inyo ang recipe na lagi namin niluluto dito tuwing merienda. We are going to cook ube turon with langka alamot. Dito lang sa Bea's Kitchen! So these are the things that we are going to need for the recipe or for this dish. Of course, we have to have water, and then washed sugar, langka, sesame seeds, ube, and saba na cut into 4. And then lumpia wrapper. At make sure hindi rin mo siya ilalabas agad sa plastic kung hindi maninigas siya. We will also need, of course, oil na bago pa natin i-wrap yung turon. Ngayon, sinalang na namin siya under medium heat kasi kailangan talaga kumukulo yung mantika kagaya ng dugo ko kapag charlock. Of course, we're also going to need ice cream later para mas maging special ang ating turon. So the first thing that we will do is to get a dish and then lagay natin yung sugar kasi dito natin, ika nga ni Ate Leia, pagugulungin ang saba. And then the next thing that we will do is get a wrapper. Dapat yung malambot yung edges para hindi ka mahirapan to roll it. So I'll pick this one. And then, pagugulungin na natin yung saba. Pero yung saba, dapat half yung kukunin nyo. Pero kinat namin siya ng in 2 quarters kasi gusto namin na-adjust siya. Kasi dapat yung saba yung mag-a-adjust, hindi ko yung mag-a-adjust para sa stir. And then, you can now put it on the wrapper. There are many ways para gumawa ng masarap na turon. Diba meron lang iba yung, like, yung sa UST ba yun, yung banana rama? Yung turon na may rum, you can be creative, diba? This one, lalagyan na lang natin siya ng ube and langka. So next thing that you will do is put ube and langka. Like this. Kumilig ako sa langka. Kaya ko tong i-snack lang on its own. And then, the next thing we will do is to roll it. Roll it on a river. Roll it. Roll it
Lalagyan natin ng water dito. Para mag-stick na siya ng konti. So, dahil medyo tumigas na yung wrapper ko kasi it's been here for a while, ang hack para mas madali siyang ma-roll is for you to get your water, tapos medyo basahin yung edges. Brush na lang siya ng konti. And then, again, with another turon to wrap. Parang gulong ng buhay, char. Pero talaga, mahilig talaga ako sa turon noon pa. Kahit nang nag-uumpisa pa lang ako mag-artista. Meron kasing may restaurant sa taas ng ABS, 9501, that they serve the best turon, alam mo. May langka din, pero simple lang, yung mga mini turon lang. Yun talaga yung paulit-ulit ko in-order doon. Mahilig din ako sa saging na saba na nilaga. Pero, ayoko yung saging na saba na nilaga na medyo pa siya. Yung tamang right lang. Gusto ko yung sobrang pabulok na. Kasi gusto ko talaga matamis. Pero sila mama, ayaw na nila ng gano'n. Feeling nila pabulok na. So, ako na yung kumakain. We are on our 60s. Pero, ang maganda ring business to kasi nakakatuwa. Kasi sa labas ng bahay namin ng bata ako, may nagtitinda ng turon. Ang pangalan niya, si Aling Ani. Di ba ba? Sa Aling Ani, nagbebenta siya ng mga ulam, may karinderya siya, ganyan. And then, actually, dun sa ilalim ng, ng sink nila ako na lapa ng aso, kaya ako nagkaroon ng phobia. But nakakatawa dahil sa business nilang yan, ang dami nilang anak na napagtapos. So now, we can fry our turon already. So, syempre, mainit na yung mantika natin. I think, you have to be very careful with heat. Kasi if the heat is too high, if it's too hot, madali siyang masusunog. Pero kapag hindi naman masyadong mainit, sisip-sipin lang nung lumpia wrapper at nung saba yung oil. So, be very careful with that. Kung anong temperature, hindi ko na alam. Mahula ka na lang, girl. Char. So now, you can dump it in. There you go. And then, maglalagay ka na ng sugar. And let it caramelize. Itong sugar na to, magsiserve din siya as something that would make it more crispy. And syempre, sweet. Kasi gusto natin sweet. Gusto ko talaga sweet. Sure. And then you can roll it like that. Add a little bit of sugar. Again. Ang sarap nito mamaya kapag nilagyan mo ng ice cream. Tapos, mainit yung turon. Tapos, nag-melt yung ice cream. That's the best. Lalo na kapag mainit yung panahon. And it's also very filling. Kasi ang saba talaga nakakabusog, diba? You just have to keep on rolling it, flipping it, para hindi lang one side yung naluluto sa kanya o nasusunog. Kahit saan, diba? Sa labas ng school, ito yung masasarap mga kainin, mga fish balls. Kaya lang, hindi ko alam kung ngayon, yung COVID, siguro mas mahirap for everyone. And I really feel for those people na merong kiosk o may stall. Diba? Dati ang nagtitinda naman sa amin ng he used to serve, and I think until now nag-serve pa rin siya, nagtitinda pa rin siya ng fishball sa Taguig. Ang pangalan niya, Mang Pakito. Ito pa rin ba si Mang Pakito? The best talaga yung sauce niya. Ewan ko, parang feeling ko in every town, di ba? Parang meron tayong childhood memory ng mga kakanin. Kasama na yan sa atin. Kung Pinoy ka. At lalo na kung batang 90s ka. Sugar starting to caramelize, and it's looking good! And then after this, kailangan mo lang siyang drain ng konti sa strainer, and then maglalagay ka ng sesame seeds. Lalapat na siya doon at didikit na siya doon.
Siguro masarap din to kapag i-dip mo siya sa salted caramel, o kaya dulce de leche. Or masarap yung salted caramel siguro kasi may konting alat na nag-aagaw sa tamis. Kapag ganito na yung color na medyo golden na siya or pagka-brownish na siya, pwede mo na siyang hangin at ilagay sa strainer. Para naman matanggal yung excess oil niya. There you go. And then, at this point, pwede mo na siyang lagyan ng sesame seeds. There you go. Turon the boys I love before char. Pinasa ko talaga yan. Use turon in a sentence. Turon or not turon? Kambaday ko na, guys. So, we are on our third batch. Ang ganda niya kapag dumidikit na siya dun sa turon, yung sugar na nag-caramelize. Actually, nung bata ako, kapag mamimili kami ng turon, di ba syempre parang ano siya di ba? Naka-platter siya kapag bibili ka dun sa either naglalako o nagtitinda. Ang pinipili ko lagi, kahit sa banana cue, yung pinakamaraming brown, pinakamaraming sugar. Nakikipag-agawan pa ako sa pinsan ko. This is okay. Yum! So here is my finished product. This is my ube turon with langka a la mode. So excited to try it. Wait, sarap nito, super sa merienda. Talagang nagme-melt yung ice cream dun sa mainit na turon. Ang sarap. Crispy. Ito kakain mo yung langka and ube. The best. Guys, gawin niyo ito sa bahay because it's very easy to make. Pwede kang gumawa nito in just 5 ingredients. Or you can be creative. You can pair it with dulce de leche or salted caramel or anything that you like, in fact. So, kain tayo. Thank you for watching this video. Don't forget, life is beautiful. Love you guys. Like and subscribe.